Panginoon. Basa ha? Nag-iisip ka. Iwalay sa bayan. Okay. Basahan ninyo. Ngunit nanatili pa rin Babasa po sa inyong mama. sa buhay mo. Walang mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Natitibay Wala si na. Yesu Cristo. Yan na lang, ha? Yan na Sabi lang. ng Panginoon, Mangita ko. tumawag ka at ako'y sasagot.